pagpakain ng ating Martinis. Martinis, where are you? Gutom na sila eh. Malaki oh. Sisipulan mo lang yan. Uy, close mo na yan. Takaw ka. Wala na. So, every 30 minutes lang to kasi di old, parang mga 5 days old pa lang sila. Kita, kumain. Tuturuan natin magsalita yan pag malaki-laki na.